Masakad lang sa tanan. Ang naong ka na busot na. Sige rin mo ko rin kaun. Uy, trabaho. Ang sipag ni Limuel. Sa kuno? Ang sa sige kon? Masipag si Limuel ngayon. Kaya nagpunas. Ako yung nga presag. Ha? Pura? Hindi ko nang patabangan. Hindi ko nang patabangan. Oo. Yung sarap na ko dali. Usama tamura ni ka bilbilun. Harap tong map! Ikaw na tagbando. Bali mo tulog kasabi, no? Samuel! Hamag! Kaya mo, nagpalpak ka. Sa! Patasan! Palpak! Doble na trabaho. Pag sige, patasan dyan. Palpak! Pag nagkakita sa trabahuan. Nagkakpalpak. Doble na trabaho, balik-balik. Sana un. Masipag. Sahod, doon na, ito. 31! Sama po ng sahod. 30. Ang karoon mo. Sige lang maganda nagpunas. Sa ganda, nagpunas po. Nakuliwan. Masuhan gapon. Sahod, hindi mo tinuan. Sahod ka eh. Ha? Ang mahagba na. Magpuli ni taglayang abuhan. Dali ko na, celebration na. Parang kalamig kaya nagka. Parang buongon. Parang buongon. Hindi buongon. Kuha si Trus. Parang nagka lagi. Wala may matamis yan yung puno. Di siya man na yung magkikumpra kuya. Kani. Sabi, ako kani. Kaya taros yung ngalan eh. Sa mga kahati lang na kuya. Ako, 50 lang kalahati nito. Pila ka buok. Kana, duha. 34. Isang kwenta na laman. Tama isang kani. Nakatagay pa tilaw-tilaw. Pero suwagan. Nakatagay pa tigim kuya. 45. Wala kay mahal man na. Bisa man na yung magkikumpara ka. Malagi kadyo. O kani. Tayo. Oh, lalaki ay. 67. Hala. Saan lumabas sa timbangan? Pamalit na mo. Ito kadyo. Pura mga guungon niya. Kaya kang guungon niya. Oo. Oo. Eh, tagaan ko na upakapin. Oh. Aw. Layo-layo niyan. Aw, tagaan ko na upakapin. Tagaan ko natin dito. Aw. Pag tulad ako damit na. Taon ko. Alawal sa kasada. Hindi ko pinagtrabaho. Kaya pala sa kadlaw gihiluan. Nagkaroon ng luan na po. Kanadlawin mo, mahiluan. Ha? Kanadlawin mo, mahiluan. Kaya ikaw din mga adlaw. Laktawan adlaw. Hindi. Hindi ko Laktawan, ang ipag-adlaw kayo pahuway. Sakit na tuhod. Ha? Nakapalit na po ko citrus. Ahaling tilawan o tamis bagazud. Shout out dahil ko ni Ate Mers and family, ni Ate Netikala, o ni Ma'am Pili sa Taghap. Shout out po ko ni Lisa Banados, o ni Noel Imbong, Cherry Ausa. Shout out po ko ni Princess Sofia Rodabia o Agriculo Bautista. Shout out po ko ni Ima Bako, Nelda Borja. Shout out po ni Berna Mendoza. Salamat sa inyong paglantaw na rin sa hangkuan YouTube channel. Minus na ba sa upanagat karon?
tagsarap ko mag-upload og vlog kay kuan po dari Aliwaros ba. Nay parang nga tagang simud. Na. Silimul kay di man ko sa papel trabaho. Aw. Majinon pero di ko mabugon. Kani ang tilawan o karang tamis bagadad ni kaya yung itong laki tamis ko no kasagaran na rin sa mga tindero nga tamis na gina tamis pero ini tao na to aman tamis hala makalami umot ajo kanira bang isang panit dani kaning isang panit sa Petros, tambaw ni sa og karang naay dagaten ka. Karang magbiyahe ka og ladyoon sa dagaten ka, mo ni mo sumuton. Di na kada na magsuka. Ala, tinigod ka tamis. Juicy sa kaadyo na. Asa kanid dapat yung mga ingani mo mapuko kay gusto ko mo ato kay mangharvest ko. Sige ko itinanong. Mangharvest ako rito ba karang naibas ka sa balik dya pick and pay nga na kung maka kung sa kasako mo ito yung bayran may lab tilawi kaya ikaw ba maingan nga way tamis pero tamis di ay maadong ko nga ni kayo ko ani vitamin C be Rito kang isda. ngami Tak na trabaho. Rito kang isda. At dahil ang ngami lagi lami ngami kuhan siya juicy sagbot. di na bagay ni mo kaya naka-hyper masamang hyper hindi mo kaag mga kuan aslam Ay, ha? ay. masama tayo mong hyper mura ka rin nagtakon kato ko rin gasagi hyper ko sa nagsani na kayo mura makugitaok hyper man di ay lami lagi Kaya may bubuka. kasi kung asin be balik ko Kami muda, nagka-atin pa. asin naman Tapang. Tapang man. Kung yung kanes. lami man ganaan Tapang ba? Yung hilo, puno ng panit, nipis. kuan ket-ket Ay, kasama ka. Anak mo ba? ket-ket lagi kay ilo orange day Hilo gamay ba? Hilo tanan. katulog yung ket-ket kitamis to Nama gikat mo ya, ha? Mga mo. Ika, mapanit. lag po dagang laway hindi ako na po karang na ay mangga Mangga, no? Mangga, no? mabunawan dugod na yung mukha dugod dyan hindi ko na mabunawan siya kung pamalit ang mga protas Ay, mangga, di mo mangga, no? May season ng mangga, no? avocado wala pa ha? Tara. ha man? Kung ano? manhino ko? manhino ko magkakusaog Ngilhit po, langhilo po. Punta mo yung trabaho. Purog mahay kalami
di ko makalimot sa classmate sa una. Nga magdasi sa gingani daghang sitro kay jang pabaylo og papilan sa. Aga ko di ko ni sa pabayloon. Ako si ko hanjo ni sa. Yung mga pabaylo ako, ang baylo ang papel. Di siya musukot kay aghang papel padyaken. Gusto siya og katong may papel nga puti. Murag bang paper color. Naikag ako. Ang dapat dahil kayo matabang sa kong limul, nilip ko dari. Ang dali arang mo nakasalang. Sana all pinawitik. Agsawag na laman, mapan. May palit kong sunblock. Kaya arang ibutang sana ako ng limwil. Kaya kung magsalang si Zeraris Litson man, kay init ka adyo. Tanang naong mabangga. Ang dari may itim-itim. Di mo po siya mamutang. Kaya mura ko magbayot. Magmahay ka sa kalimul ka ng may. Ang magputi sa imong naong ka na lamang imong ipon o mata. La. Halab. Inighamagliko ba? Inighamagliko ba pagbutang og sunblock? Di lagi na siya magkabang-kabang. Kay kuhan siya Derm Plus. Ha? Din. Gusto dug isang naong nga pagtung. Pitaha man siya po ng agnaw puti-puti. Karugutan lagi si katubang sa init. Ang ito man na siya imunaw. Muna na siya kag-amo. Di na siya kamailan na inigulay sa buhol. La! Di na siya kamailan na inigulay sa buhol. Kaya ang ito man nag-imunaw. Karon, bita-bitaha pa na rin kanagalan sa Manila. Di pa maklaro ng itim-itim, pero katos buhol. Grabe na lang itim pa, mura na sa kag-amo. Itang dari si mong api, ang rima, sama to kapagtung. Ha? Ang tuwa sila. Basta eh, sa mga ganito aga, wala kitpan. Pag mo, nagdalumi na ha, katungkan ka. Katungan nagliag wa. Tuwa nga, bagli. Ano may gagawin ano eh. Kasi ang bagli. Pagpunta mo sunblock ba? May lap? Eh. Sa baa. Pagpunta ka ninong sunblock di. Kabahalak ka. Para jagas katong nay taga-karangi. Ang trabaho pa sa sagingana, magkatubang sa init, sa gisang naw, orang ito man nakaadyo, ang gisang nagputi, ngipon na laman, la. Kaputi, ano eh? Init sa adlaw. Dahil init, puli sa baga. Ang init sa baga, makasunog na sa naw. Awa, namang galing aping nasunog na. Saan na? Mau galing pa tayo sunblock, hindi mo samot, kaya rin din mo katakatay. Oo na, nasunog. Kasi, nangintay mo doon, mastir. Master man, isig mo to. Kaya sunblock na, pang-protekta niya sa mga init lagi. Nabitong manghimo ay og bibingka. Para mga badge nga magatubang man sila sa init ug butang man na sila sa sunblock. Pati man. Naramdam. Pati man. Nang sabot sila ng pagkagwapo kung butang ka sunblock pero mawala nang iyong itim-itim dari. Awat naman ang iyong palisir. Kana yung itim-itim sa aping. Hindi, rasot mo lang ito. Hindi, ang trabaho. Ha? Hindi, ang trabaho. Rasot mo lang ito. Magpurit. Butang nga nagig. Pang-protektas init. Ano mo pagtung? Mag nga nagkarugutan ng pagtung. Nagkarugutan na hapit-hapit ka rin ng pagtung. Kamu. Hindi nga mag... Hindi nga dito. Inuan na. Ikaw, hindi nga dito. Sida. Busy na si Limwil sumabong. Ano sa kanila? Sada ka nang may tugtog. Hindi ka kibunti dyan. Mag-gym lagi ta. Tangduha. Asay gym na yung may labdapit. Unahan na doon pa. Malakaw di. Kahit. Ano man, dagan sila yung mga kagamitan. Ito nga, mag-game ka. Night bell. Bayan ka binuan.
kanay nagisinaw na, lami ra bag manukarong kay sinaw ka ajo na sinaw. Mga mimis. Pag electric pan, may electric pan niya na. Kami, daw ba? Simple ba? Ako ba, kakanan ng salad. Buko salad ba? May nagtagpilag ka sa kabuhok lubi. Oo, sa kabuhok batang. Ano to? Kuminta nga? Ha? Kuminta. 40 sa 5 kabuhok. Pa, nataam na garon? Pa. Mamalit to kong sa hugulama. O karanay kaong, katunay, portaktel. Ma. Pag-ibalik ko pag-ibla ma. Balik. Balikan ko nimo.